And first sa itinerary namin for day 3 is Marlborough Hills and Blue Soil. Supposedly 4:30 dapat kami aalis sa town proper kasi magsa-sunrise kami. Pero since maulap naman and for sure hindi namin makikita yung sunrise, 5 AM na kami umalis. Tapos nag-van lang kami doon for 10 to 15 minutes and nandito na kami sa jump-off point. So Marlborough Hills is around 45 minutes to 1 hour from here. Tapos yung Blue Soil naman from Marlborough Hills, probably mga 1.5 to 2 hours pa. So total of 2 to 3 hours hike to. Ako na sa atin yung guide natin. Please guide us. Medyo madilim pa. Ang guide fee para sa tour na ito ay 1,600 pesos at ang shuttle fee naman ay 1,300 pesos. Pwede itong paghatian ng hanggang 10 tao. Please wear proper trekking attire dahil ang tour na ito ay binubuo ng 4 to 5 hours na traverse trek. Depende pa din ito sa bilis ninyo at sa panahon. In our case, ay medyo maulan kaya naging maputik at madulas ang trail na nagpabagal pa sa amin. Ang tour guide namin ay nag-provide ng walking sticks para maging gabay namin sa madulas na trail. Ayan, mga 30 minutes na kami nag-hike papunta sa Marlborough Hills. 15 more minutes daw. Maputik yung trail kasi nga umuulan tapos mahamog. Ang Marlborough Hills ay isa sa Sagada's highest peak kung saan matatanaw mo ang breathtaking 360 view of the mountain ranges. Dinarayo din ito ng mga turista dahil sa napakagandang sunrise at sea of clouds during perfect weather. Pagkatapos ng nasa 1 oras na trek ay narating namin ang peak ng Marlborough Hills. May iilang stalls kung saan makakabili ng pagkain at inumin kung nagutom at nauhaw ka na sa first hour ng trek. Magandang mag-sunrise dito kaya lang foggy kaya wala kayong makita. But still, ang ganda pa din niya. According sa mga lokal, ang pangalan talaga ng lugar ay Raku Apayaman. Tinawag lang itong Marlborough Hills dahil kahalin tulad nito ang hills kung saan kinuna ng isang lumang Marlboro commercial. Unfortunately, dahil sa maulan na panahon ay di namin nakita ang sunrise at may makapal na fog na humaharang sa view ng rice terraces. Pero sobrang nag-enjoy pa din kami dahil napakaganda pa din ng view mula dito at idagdag mo pa ang malamig na panahon. After around 20 minutes sa Marlborough Hills, ay nag-trek na uli kami papunta naman sa second destination namin, which is the Sagada's Blue Soil. According sa guide namin, it would be another 2 hours of trek na may few stopovers para magpahinga. Nakakapagod pero super gandang experience din ng trek na ito dahil bukod sa malamig na panahon, magandang tanawin, nakakita din kami ng mga halaman, bulaklak, puno at prutas na bago sa aming paningin. Yan, dito kami sa part na may mga wild berries. Ito yung flavor ng ice cream na kinain namin kahapon. So, try natin kainin. Pitasin lang natin. Ay, wait. Tamang strawberry nga. Kuha ka ng isa ba? Ayan, medyo nagpakita yung sea of clouds. So, mag-picture kami mabilisan. From Marlborough Hills, papunta na kami ng Blue Soil ngayon. Huminto kami dito sa part na to kasi nag-clear yung clouds. So, nakita namin yung view. Ayan, sobrang ganda. Tapos dito sa baba, may mga parang itim na rock formation. So, kung natatanaw nyo doon, gusto yung mga clouds. Apart from this picturesque mountain view spot,
Nadaanan din namin ang path na may nagkalat na Black Rock Formations. Ayan, after more than 1.5 hours na pag-hike from Marlborough Hills to Blue Soil, pahinga lang muna ulit kami dito sa area na to. Ganda. Ayan na, nagpakita na yung araw. Sa wakas. Ito yung sapatos ko. Ay, ati, ano pa? Boom. Konti lang ilapag. Another one. Rest stop. Kain kami dito. Nagtitinda ng mga hotdog. Ayan, after almost 2 hours ng pag-hike from Marlborough Hills. From here, medyo nag-iiba na yung kulay ng lupa. May mga kulay blue na and greenish color. Tapos nakita niya nung nagiinuman, Tapos, may tagi-isang sabon na ano, nasa bulsa. Tsaka nakalapos tanaw na dito yung Blue Soil. Lalapit lang kami. Yung packet sa isang Salamat. bulit din eh. Yan, sa wakas nandito na kami. Pwede mo ng tissue. Sakto, umulan kanina. Pagka daw kasi after umulan, mas kulay blue siya. Kagaya ngayon. Look. Ganda, diba? Ayon sa Local Tourism Office ng Sagada, ang kakaibang blue-green na kulay ng Blue Soil Hills ay dulot ng mataas na copper sulfate content ng lupa. At ang asul na kulay ng lupa ay nagiging mas matingkad pa kapag ito ay nababasa ng ulan. Ayan. Nagstay lang kami dito ng mga 15 to 20 minutes. Tapos mag-hike na ulit kami pababa. So ayan. One last time, pagmasdan natin ang Blue Soil ng Sagada Mountain Province. Nag-hike ulit kami ng mahigit 1 oras pababa ng bundok. Kinagabihan ay dumaan din kami sa Sagada Municipal Hall. Pangatlong beses ko nang makapunta sa Mountain Province. Kaya kasama na ito sa aking Project 82 Philippines. 28 province to go. #Pilipinas muna.